Hello everyone, I am Ma'am Kath and welcome to my YouTube channel. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-divide ng whole number gamit ang fraction. Umpisahan na natin. So 2 divided by 1/2. Yung 2 dito ang tinatawag nating whole number. So pwede natin lagyan yan ng denominator. Kokopyahin lang natin 2 over 1. So, ang laging denominator ng whole number ay 1. So, ito, tsaka ito, iisa lang yan. And then, yung divide na sign, papalitan mo yan. Gagawin mong times. Next, yung fraction na meron ka, kunin mo yung reciprocal niyan. Pag sinabing reciprocal, baliktarin mo lang, no? So, yung numerator, bababa, yung denominator, aakyat. So, magiging 2 over 1 ang ating fraction. And then, dahil nga multiplication na, mag-proceed ka na. So, kung paano ba tayo nag-multiply ng fraction? Numerator sa numerator, denominator sa denominator. So, 2 times 2 is 4. 1 times 1 is 1. And then, 4 divided by 1. Ba't mo dinidivide? Kasi mas mataas yung numerator kumpara sa denominator mo. So, 4 divided by 1. Sakto yung sagot, 4. Okay, so yun na yung ating final answer. Next, 3 divided by 4 over 6. Yung 3, ang tinatawag nating whole number, tama? Gaya ng ginawa natin kanina, lagyan natin ng denominator, 1. Baguhin natin yung operation, gawin nating times. And then, kunin natin yung reciprocal, pagpalitin lang yung pwesto ng numerator at denominator. So, magiging 6 over 4. And then, mag-multiply ka na ngayon. So, 3 times 6 is 18. 1 times 4 is 4. Okay? So, 18 over 4. Kanina, balik tayo doon sa unang example, nag-divide lang tayo diretso. 4 divided by 1. Bakit? Kasi naka-lowest term naman na yung sagot natin. Pero dito, sa 18 over 4, hindi pa siya naka-lowest term. So, try mo muna nating i-lowest term. Pag naglo-lowest term tayo, nag-iisip tayo ng number na pwedeng ipan-divide sa numerator at denominator natin. Dapat yung naisip nating number, iisa lang. So, 18 tsaka 4. Ano ba yung pwede mong ipan-divide sa 18 at 4? Try natin ang 2. So, 18 divided by 2 is 9. 4 divided by 2 is 2. 9 over 2. Ang 9 over 2 ay naka-lowest term na. Okay? Pero yan ay improper fraction. Ngayon, kung gusto mong gawing mixed number pa yung sagot mo, pwede naman. So, mag-divide tayo. 9 divided by 2. So, 9 divided by 2, 4. 4 times 2 is 8. 9 minus 8 is 1. So, yung sagot natin sa taas, yan yung ating ginagawang whole number. Sa baba, yan yung ating numerator. At itong pinang-divide natin kanina, yan ang gagamitin natin denominator. So, a 9 over 2 at 4 and 1/2 ang ating magiging sagot. Next, 5 divided by 3 over 5. Gaya ng ginawa natin kanina, lagyan natin ng denominator ang ating whole number. Gawing times ang operation, kunin ang reciprocal. Bababa, aakyat. So, magiging 5 over 3. Pag times tayo, so 5 times 5 is 25. 1 times 3 is 3. Okay, so 25 over 3. Pwede pa bang i-reduce? Hindi na. Yung 25 over 3 natin, pwede pa natin gawing mixed number. So, 25 divided by 3. Ilan yon? 8. So, 8 times 3, 24. Subtract natin, 25 minus 24, 1. No? So, ang 25 over 3, kung hahanapin natin ang katumbas niya na mixed number, ang sagot natin ay 8 and 1/3. Okay? Please subscribe to my YouTube channel, Project Kath. Thank you for watching.